Hi guys, this is Blessie once again and welcome to my YouTube channel. So kung di ka pa nakasubscribe, subscribe na and click the notification bell para ma-notify ka pag may mga bagong upload na videos ako. So for today's video, for today's vlog, gagawa tayo ng puff sleeve crop top. So ito yung suot ko ngayon. Ayan, ginawa ko yan. And kung gustong malaman kung paano, keep on watching! First thing to do is that gagawa tayo ng tube using this tela. Ito, ganitong silk. And then, dodoblihin natin siya ng peach na silk. Ganito. Kasi masyado siyang manipis. Tignan nyo po. Ayan, masyadong manipis. So, dapat doblehin natin. Ayan. So, gagawin na natin siyang tube. And then, ito yung magsisilbi nating puff sleeve pattern. Which is, ito yung susundin natin pag gagawa tayo ng kanyang puff sleeve. So, make sure na maluwang siya. Kasi nga, maglalagay tayo ng garter dito sa bandang armhole. Tapos, garter din dito para mag-totally puff talaga siya. So, make sure na maluwang talaga yung gagawin yung pattern or yung susundin nyo. Ayan, ito na yung dalawang sleeve na sinunod natin doon sa pattern. So, bago tayo maglagay ng garter dito sa bandang armhole, dapat tahiin muna natin dito. So, tulad na lang ko sinasabi, dapat doble yung pagtatahi mo, laging dodoblehin para mas matibay. So, ito na yung tube natin. Ayan. So, I was planning na maglagay ng parang ribbon sa baba. Ayan. So, tatahiin natin yung ribbon at ilagay natin dito sa bandang bewang niya. So, ayan, tapos na yung sa tube natin. Let's proceed to the sleeve. Hi guys! So ito, tapos na ang ating sa sleeve. Ay, not totally tapos, pero natahinan natin yung dito sa may, ano niya, sa armhole. So, I will teach you how to cut English, to cut the garter for armhole. So, i-measure natin. Ayan. Okay. Ayan. So, tama-tama lang. Yan. So, ikakat natin. So, dapat dalawa kasi dalawa yung armhole natin. So, ayan. Nakat na natin yung sa sleeve natin. So, let's make another for the dito. So, measure ulit tayo. Yan. Yan. So, ikakat na naman natin into 2 pieces kasi nga dalawa din naman yung dun natin, di ba? So, ayan, ikakat natin. Ayan. So, ilalagay natin siya dun sa sleeve. Bali, yung sa armhole na unang kinat natin, ayan, tatahiin natin siya dito. Diyan. So, let's go! Ayan, nalagyan na natin ng garter dito. Nalagyan na natin ng garter dito. So, maglalagay tayo ng garter sa bandang dito. Pasensya na kung haggard ako guys kasi wala pa ako ligo. Ayan, tapos na yung ating puff sleeve. I'm so happy, char. Tapos ito yung tube natin. Ayan. Tapos ito yung yung isang sleeve ay puff sleeve natin. So, para matapos na talaga siya idudugtong natin. Ayan. Ito.
Ayan, idudugtong natin yan. Yan, idudugtong. Tapos, ito din, idudugtong natin. So, ayan guys, natapos na din siya sa wakas. At nakapagpulbo. At lip tint na din tayo. So, ito na yung finish output niya. Ayan. And, ito, try on na natin siya. I really love it. So, ito na po yung finish output na ginawa natin kanina. Ayan. Ayan. And, meron siyang tali dito sa likod. Ayan. And, so far, I really love it, guys. And, sana nagustuhan nyo din yung ginawa ko. So, syempre, hindi pa patalo yung ate nyo, kaya nag-pictorial tayo. So, ito yung mga pictures. Bago natin tapusin yung vlog na ito, gusto ko munang mag-shoutout. Shoutout kay Larry Jean Hinova, kay Cherilyn Patches, kay Christine Delgado, and kay Jezabel Bajo, and also kay Joanne Obliopas. So guys, sana na-enjoy nyo yung video na to. So kung na-enjoy mo man, please give this video a thumbs up, and subscribe. Click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong upload na videos ko. And I will really appreciate pag mag-comment below ka kung ano yung mga thoughts mo and suggestions na gusto mong makita dito sa aking channel. So, thank you for watching. Bye-bye!